Ayan, payag naman pala kayo eh. Ibak! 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 Na po, makapamuryot mo te, kasto. Pasyarik man data ni Andres, makasanong te kasasaad na tata. Andres! Ika na yun lang mo nakalaka, tigait dan. Nice! Ang boring naman dito. Hay buhay. Andres! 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 Sino naman kaya yun? Ang lakas ng boses, kala mo nakikipag-away. Hoy! Sino ka? Arta ni Andres? Ah, si Kuya Andres, nandun sa likod. Bakit mo hinahanap? May sasabihin lang ako sa kanya. Ah, ganun ba? Sino ka pala? Ako si Baak, ikaw? Nice! Ako pala si Emma. Ah, ikaw pala si Baak. Kala ko pangit. Pogi din pala siya. Ikaw ba yung kapatid ni Tigre? Sinong tigre? Yung asawa ni Andres, Tigre ang tawag ko doon. Ah, tigre talaga yun, si ate. Upo ka muna, Baak. Wag na, puntahan ko na lang si Andres sa likod. Dito ka muna. Mag-usap muna tayo. Usap-usap, tarupam. Baak? Ang pangit ng pangalan. Pero gwapo din pala siya. Uy, pipino, sakto. Andres, di ka pa inalpastar aramidem? Ay nabaak! Kadupay to brag! Abayan ako kam dito oy! Galit ka ba? Damdamatan Andres, hinta pa lagtungtong di likod. Ukis si sabam nagalamata! Andiyan, puon. Ata ti problema kanyam kahit agpuros kang madigpakpakada. Doon bukaw, magpapapasok ka ro sino mangala. Saka malagam kinaramid. Sagpaminsan lang, mate. Takit din dyan. Tigpaminsan. Among mabini ka ata. Amok nga raod. Ayun gaya man, Andres. Tumboy aja kabsat ni bakit mo ya. Badi baak, maday. Mas astig pa yung kanyak Andres. Ana, madi ka nakapurma jaya baak. Ano nga madi Andres? Naanos bit nga makisarita kanyak. Madi ka man baak. Win Andres. Patugawin nakpay nga orog tatay. Tapos kahit napay, agtungtong kami. Agpaiso Andres. Sa bali pa yung orog pinagkita na kanyak. Madinsa. Andres, siguro no, porma ka dyan, aging babaya dyan. Ukis ti sabam, bigbigat, bulbulataw ka man. Joke lang, Andres. Eh, dani may loves ko. Gapo nga, isukat ko dyan. Nice. Joke lang. Hoy, Lakay! Kanong malpa sa tararamidang? Puro mo tungtong tararamidin niya. Katoy mo kami ni bakit, nagatuti tangtangabon na. Oo, sa man tinakita yun. Kut sino pa'y kuma? Mudarat to'y ka, awang maubra ni Lakay ko. Ni, ampay bakit? Andres, rubarin. Rumuaran Lakay, matik palanon. Kunakon kay, taganangin, Andres. Ukis ti sabam, sagsasaduak, baka sisiyar suna. Magkatamtatimban ni Lakay, mapanon. Sige bakit? Ukis ti sabahan ng atigrin, kung naalang aganakin. Bawas lang magayam.
Baak, nasan si Kuya Andres? Baak, doon ka muna sa terrace. Upo ka muna doon. Ay, Maday! Hintayin ko si Andres dito. Ang suplado mo naman. Ikaw na nga yung pinapaupo. Diyan ka na nga. Agpilit ti animal. Pero tika pa ng baak. Kiur-urahin ka nga Rod Andres. Awan timabram di balayo ya. Awan nga Rod Andres. Kapanam ni Mayla matad na maramid mo. Numaminsan ton Andres. Inta pala di likod yaw. Ata ka man ayun. Damdama mo, ta naman kinibagot ko. Ay na. Napagbit ta lang mga agtungtong. Sige ba na yun? Bang tada mata ha? Hinimayla. Nay, ang pa niya gito yung Andres. Lagi dyan ay pinagpasik ka. Pinamerigindak ka niya da. Pumud trip ka pa yun. Andres, tatay umalis kayo ni bakit mo? Kinatungtong nakman ni tumbuyan. Oo. Ano man timbaga na kanya maun? Pinagaan nakit din nga, suplado ako. Ana, mamati ka kanya kaon. Win Andres, nauyong mit lang si ka. Timbaga lagod kanya maun. Aray ko mit Andres. Andres, karataman ni tumbuyan niyo. Ikaw, naspag ka man baak. Karat tamaray. Hi, Kuya Andres. Hi, Baak. Ano palang pinag-uusapan niyo, Kuya? Kasi ka man. Kapag umakar ka. Mas safety akit din naman Andres. Baak? Single ka pa? Ay, madi na ako single. Si Andres may sidecar. Kapag natin makatkatawad di Andres. Awan, trip ko lang. Ang lakas talaga ng trip niyo, Kuya Andres. Kuya Andres, pwede ba ako sumama sa inyo pag may pupuntahan kayo? Bakit naman gusto mong sumama? Para kasi ang sarap niyo kabanding. Maditay sursuro tata Andres. Maperdita lang. Sa bagay madita no ka nga makadiskarte no kadwatay suna. May sinasabi kayo, Kuya Andres? Wala. Di ba baak? Wayne, awan. Sa susunod na may lakad kayo, isama niyo ako, ha? Ayaw niyo ata eh. Gusto niyo isumbong ko kayo kay ate. Ayaw niyo ata eh. Ate! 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 Sige, okay na. Sasama ka na namin. Apay ta pumayag ka Andres. Basta siya bahala. Kaya mga muntan ka ni bakat ka. Maday. Ayan, payag naman pala kayo eh. Ibak. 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 Ayos. Sige, dyan muna kayo. Pig sa trip na di nga tumboy Andres ah. Nagimas nga pasubsuban. Sige, Rob. Gagawin din. Mapapasubsubam. Sakto mo sa marunaw. Galamay. Hoy, tatsinilas ko.